kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Reng opinyon na ring bisita king tutuking programa, alin na la opinyon ni Miki Bandi at pamuntok ning istasyong iti. Mabiyasa tamo sanang sumuring niya masamas. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. O yan na naman po, Pampanga, Pampanga, Aldoldo. Magkaswelo tamo puketi kayong Pampanga, lakwas, neng antiganiting oras o neng pipilingin ng partner ko. Bakit kaya? Maya pa ugto ka balen. Na ano pong gagawan nyo, may nga na kayong kasalungsungan, i-share nyo po nung naning kaya kayong kakanan o nung magpainawa na kayo maning, nung rin kaya kayong kayabe, ne po? Abayan nyo kaya po kayong kwentuhan, may papakailiho kasi po baluyo, bakit siya rin na po yung alala, niya rin na po yung BSK. Ot po yung boses ng atsing malago at papakat, ya pa mo rin. Live na live tamo po kayong free-to-air Channel 36 TV channel. Makayan mo na po kayong kikatamong official Facebook page, CLTV 36 Official, and kayong kikatamong YouTube channel, CLTV 36 Official mo naman. Nano patay, nga manong siswa ng po yung kulturang Kapampangan, yung kiyakatama pong gambulan ng pong pagmasabalan. Ngini po nga doning Biyernes, thank God it's Friday, November 10. Kaya po ding ating obra bukas, at least kang Sunday, mag-day off kayo. O Jody Burp, anong paaya mo na balo ko? Tatatakot ka kay boses ko ngayon ni uling feeling mo anytime malakuan ka ikan dili. Eh kami gagana ka, misad sa dinin eh. Ano pa ta? Kabalen, ibemi po kaya kayo ining balitang mga palyari, Keti, Labuad, Kapampangan. Makiabe ko bukeng kwentuhan, dead kang bisang pass out out. Happy birthday to you. Kaya binyag, okay, binyag. O kaya kasal, anniversary, nung buriying amina ng krasyo, ken live, malyari mo naman. Basta padalayo la po rin, ken kikatamong Facebook live. Ako may gagana ka, basan tala rin. Baka makanyan mo naman po, tatin ko pong buring i-komento ken kikatamong question of the week. Nano yung waring kikatamong question of the week? Ayan, the most controversial, one of the most controversial question of the week. Mga naning diskarte da rin tawong mapanutang, Ot kumaili ikitita weng ketang background. Anyang dimdam na yung kaya katamong puta mapanutang. Later siguro put nan tayo tita weng. Ot mi pakailia. Ngeni po din ang dalan tala pa mo. Din kaya katamong bida ngeni Aldo. Bida, number one. Happy birthday, Micah Amparo. Micah Amparo, dati niya pong kayabe, kini pong CLTV Micah Amparo. Biyasa pong producer yan. And Micah, wishing you good health, dakal pang blessings. Kaya ka na sanang buri mong gawang kembye mo. Marapat, ampon di na nakasanang mamaltok at peka masanting regalong Joe Alan Asuncion, also known as Choy Cho. Lawan mo naman, hindi nila depang laba po. Pinuso din Pinuso din. Happy birthday, Micah Amparo. Ay ni, may kalingwan. Sige, kaya ka na yan, Jenalo. Balo mo na marabun, kaya katamong malugod at masipang gakayabe kang CLTV 36.
Yung kayang baby ay Justin Kian. Diyos ko, last month pa sinabi na niya ka na ako. Oh, Mali, ako rugo, epa, mi babait. Justin Kian. Sinabi na niya ka na ako, pakigrit may anak ko, kaya kayang 13th birthday. Yan. Oo, kasi metong nga naman maluguday ma, Miss Jen sa sadsad nore nga anak na, inya naman burina, kapamilya tani kaya katamong programa. Payabot na yung kayang lugod ka rin kayang anak. Lakwas Siyempre, Justin dapat Kian. buri na naman, makoswelo yung Justin. Justin na kami kaganaka. Nung yan nakapag-spaghetti yung pang Shanghai. Idala na kang Jen kitang bayong McDonald's King San Agustin. Wow! Good luck. Happy birthday, Justin Kian. O yan. Happy birthday, Ma'am Pines. Esa Pines. Pines. Walang Dragon Ball Z. Happy birthday po, Miss Pines Salonga. We love you and we miss you from Salonga family. Sana po pakabsiyon din Salonga family, Ma'am Pines. And sana po masayang kayong birthday celebration. Hindi. Kaya bitay king Laos Group of Company, si Sir Jason Manuntag. Sir Jason, anong handa makalibgo ka niyan, makanyan man. Sana maging masaya yung birthday celebration together with your loved ones. And nung ating sobra king kekang pahanda hanggang Shanghai mo, ken ka mong malapit, pwede mong padala kay ni CLTV. Iyat sayo niya mo po, happy birthday, Sir Jason Manuntag. Happy birthday, Derek Cabalya. Santing ang lalaki kaya ka, Dirks, sana piling ko, pagluto na kang kuya mong Charles kanyan. Uling birthday mo. And sana dakal ka pakabsi, karen kaya kang bisita. And di na nakapangmasikan pangangatawan. Po pang dakal pang biyaya ng kikata mo nga pong Ginoo. Happy birthday, Derek Cabalya. Wow! Sino? Burikela, Megis na yan. Megis na yan. Happy birthday, Koyang Dennis Nadala. Ito niya po karing masipag tamong traffic enforcer yan. Traffic enforcer yan. Pakendata ka yan, ha? Makapoto labia siguro ko yan, Dennis. Kete kang City of San Fernando, Koyang. Happy birthday kaya ka. And sana taglos-taglos na kang i-blessing nga pang ginukeng kaya kang biye, pati in kaya kang pamilya. Happy birthday, Koyang Dennis Nadala. Happy birthday, Ate Jane Nemi. Yan, Ate Jane. Sana'y patuloy kang biyayaan ng ating Panginoon, pati na ang iyong bagong baby. Ha? And i-bless kayo buong family and maging masaya sana yung birthday celebration mo. At salamat sa iyong paggabay kina Aiden Mar at Adeline Gray. Hope to see you soon again, ate. Happy birthday, Jane Nemi. Ay, May paino, kabang magobra. Samalya po, imisaning mogto. Hindi po na, kinawa kong naman. Nakatamang karakal po mag-shoutout ngayon ni kaya katamang programa. Kareta pong birthday celebrators tamo na. Happy birthday po kanwa ng Jason Chan. Our new queen ng Maria Yvonne Edinburgh Crocker. Ayan, Malbea siguro. Manalbela naman po rin Supermodel Porac 2023. Next week, ilang akayabe. Tamo, Jody Burr. Ayan po, hello po to Mr. Tan Ramos Lucas, Malbeke Katamo. Pa-shoutout po kay Jericho Ramos at Erlyn Aguilar from Anisel Oria. Ayan, Manalbeya po ka ni Jack Adam Ramos, King Studio Abet. Ayta, hello po. And ay ni pa sabi ng Tan Ramos Lucas, Mucha ng Pilipinas Pampanga 2023. It's a blast. Congratulations, Ma'am Weng Laughlin and Miss Robina Rose Cow. Yan. Okay, Jenna Luna, Yan tutuking daki ng kaya katamang programa. Take it away. Oren na po na rin kaya katamong balitang balet. Balita po, Keti, Labuad Kapampangan.
Sinambutya pong Best Picture keng First Cine Cayabe Film Festival ing pelikulang Tanggap Kita. Tungkol yay ni kareng daranasan na ring miyembro na ning LGBTQIA+ community. Kilalanan tala ring tao keng gulot na ning award-winning film ay ni keng report ay ni. Midi na niyang galal ang tibong Best Picture in Short Film Matanggap Kita, king peka mumunang Cine Cayabe Film Festival ay norganisa na ning city government na ning City of San Fernando, Pampanga. Tungkol niya yung kwento ka ring denasa na ning mismo ning writer na ning pelikula ay Jeric Bonzon, ang miyembro na ning LGBTQI+ community. Isa lang masasabi ko, unexpected na yung storya ko. Masashare ko siya sa lahat ng tao. And para sa mga taong nahihirapan pa at kinukuha pa yung timing nila, hayaan nyo lang na yung panahon yung magdikta sa inyo at huwag kayong magpapapressure sa sinasabi ng ibang tao. Sinambut namang Best Director in Director na ning Tanggap Kita ay Brian Dave Perez. Unang-una, sabi nga namin, hindi namin ina-expect na mananalo kami dito. Ang pagsali sa Cine Cayabe ay isang paraan sa amin para maipakita namin kung ano yung mensahe na gusto naming ipamalas o iparating sa mga nanonood. Ang kwento ng Tanggap Kita ay isang kwento ng aming writer, pero ang kwento na to ay kwento ng bawat isang Pilipino at isang tao. Ikwa na naman yung pelikulang Bangsak ng John Lee De Jesus in First Best Picture, kabang Second Best Picture naman ng Lavender Boy ng Leonard Delgado. Ikwa na mo naman ng Bangsak yung Best Musical Score Award, kabang yung Best in Production Design naman ng Tao Po. Best in Film Editing naman ng Tanggap Kita at Best Cinematography yung Lavender Boy. May pili naman ni Franz Jimenez ng Kaya ang timong Best Supporting Actor at Best Supporting Actress si Carly Misha Lingad na ning Tanggap Kita. Inuli na ning Lavender Boy ang lead ng Norwin Fernando ng Best Actor Award at Cristel Prado ng Bangsak ng Best Actress Award. May katanggap namang Cine Cayabe Special Award ni pelikulang Hindi Kanlungan ang Aking Tahanan. Samantala, dinaon daing Cine Cabalen, banmidinan lang oportunidad, tuwing Fernandino ating Passion King Filmmaking, ang pangkipamuntok na ng City Information Office ng San Fernando at chairman ng Misabing Film Festival ay J.R. Hipolito. May buuya yung Cine Cayabe Film Festival kasi i Mayor Vil Macaluwag kikilalanan ng halaganan ng sining. At manwala yan na yung sining, partinin ng development na ng metong alipunan. At ngeni, eta naman ikaila na marakalareng young filmmaker sa Kapampangan, lalo na ngeni king San Fernando. So, pisip-isip mi, ba't iti tamo gawan kay, bang kanita tilang venue, rin kaya katamong young filmmakers na Fernandinos, na mika venue la para makapag-express na itang sining dan kayang pamaggawang pelikula. Dinurod aking anti-cyberbullying, safe space impact, anti-discrimination, anti-violence against women and children, ang pang online sexual abuse or exploitation of children ding tema para kang pelikulang yan Banwa. Film festival ay ni dapat mag-serve ya kitang interest dareng kaya na kang Fernandino. So, metong kareng mahalagang dapat ay tindihan dareng Fernandino at aisip da at mitanam karela na itang karelang karapatan bilang kayanakan. So, meging theme na ning Cayabe Film Festival, itang theme na itang human rights, inclusivity, particular kitang issue dareng LGBT. Naman kanumeging saging pamamili ka ring winners para ka ring neto nga judge ay Levi Balgos de la Cruz. Ang bibigat nga ng paksa, pinangahasan nila di ba? Tuusin mo, incest at ano yun, mabigat yun. Yung iba, sa karanasan na lang pero pag nabilog na nilang understanding sa buong subject matter, all the more nalalabas yung husay nila at yung ugnay-ugnayan ng lahat ng sangkap o elements na kailangan sa isang film. Kasi film language yan merong magkakatuwang dyan na dapat ay balansyado para lahat ay isang buong kabuuang dapat kumpleto yon. Antabayana naman kano'y mas maragula Cine Cayabe Film Festival kintutuking Banwa. Uling plano remo naman kanong ibuklat ini, karing filmmakers kimabilog a Pampanga. Yakoy kaya kayong talasuy JM De Jesus, ating pusong makabalen. Makaswelo tamong ini ding
enalakabud action, comedy, fantasy, horror. Yes. Ne, deg tema da rin king miyayaliwang Ayal Ben, ngeni, and salamat ka rin miyayaliwang film festivals, ne, na mafe-feature la rin issues, community issues, ne, laganas king kaya katamong bangsa. Yes. And another thing ka rin, itang mididi na lang opportunity retang kaya katamong amateur filmmakers, retang local filmmakers tamo. Kasi atin lang outlet, atin lang no karela pwedeng mayalbe. O may masuri, retang karelang obra. Mali mo, datangin panahon, ila na rin tutuking Steven Spielberg, Lino Yes. Broca, ampong Ray Bravo Jr. May singi iya po. Okay, ay hindi na huwing kaya katamong tutukin. Balita po, tabarong gantaan ng lolo Kenny, Attention po, kareng adventure lovers and off-road enthusiasts. Pwede nyo na pong i-test drive ang bagong Jeep Wrangler Sahara Unlimited 2.0 sa Jeep dealership ng Laos Group of Companies sa Clark po yan. Silipin natin ang top-of-the-line features ng sasakyan na ito sa report ni Paulo G. Santos. Hilig mo bang mag-road trip? Na-e-enjoy mo ba ang adrenaline rush ng off-the-road adventure? Hanap mo rin ba ang sariwang simoy ng hangin tuwing bumabiyahe papunta sa iyong favorite rest and recreation destination? Kung oo, tiyak, swak sa lifestyle mo ang Jeep Wrangler Unlimited Sara 2.0. Isa sa remarkable features ng Jeep Wrangler Unlimited Sara 2.0 ang top-off o removable hardtop nito na talaga namang perfect for long drives. And I quote from one of Taylor Swift's songs, "When in my hair, I was there, I remember it too well." Sorry, I cannot sing. I believe we will all feel the wind in our hair with the exciting experience on the wheels of Jeep Sahara. Ayon pa kay Laos Group of Companies Vice President at Executive Director Carissa Laos, pwede ring i-customize ang sasakyan para mas maging swak sa iyong lifestyle and personality. Ito kasi, when you try to buy a Jeep Wrangler, it actually speaks of yourself. No? Kapag bumili ka ng Wrangler, bibihisan mo, you suit it to your personality, and then you make moments together. At hindi lang ang iba't ibang natural sceneries ang pwede mong pasyalan with the Jeep Wrangler Unlimited Sahara 2.0. Perfect din ito para sa city driving. Sa ating lugar sa Central Luzon, no, marami tayong mga lugar na pwede nating isama ang ating Jeep Wrangler. Tignan mo yung sa Pinatubo Trek, for example. But of course, that's not limited to that only. No? Ang mga ibang customers naman natin, ginagamit for city driving. Like mine, I do it personally, I use it personally, and I use it for myself. And it's very comfortable, very safe when you use it in the streets. Top choice din daw para sa mga 4x4 aficionados ang Jeep Wrangler Unlimited Sahara dahil sa mas pinagaan ang body nito. Ito, pinagaan po yung body niya compare sa mga dating Jeep Wranglers natin. So, hindi siya underpower, hindi po siya, kaya po niya lahat ng terrain, obstacles terrain. Kasi it is 4x4 trail, it has a 4x4 trail rated badge. Para sa mga nais ma-experience ang driving comfort ng sasakyan, pwede itong i-test drive sa Jeep Clark ng Laos Group of Companies. Alright, we have test drive po November 14 and November 18 po here at Jeep Clark, Pampanga. And then experience the wind in your hair with its top-down or tops of Wrangler Sahara. And then this price starting is 5,290,000 with a cash discount of 200,000 po. Ako si Paulo G. Santos, CLTV News. Sali ko bukas 5. Naano po, naman reta mong kayo sa liwan mo. Oning Reta mong dapat, keychain. dapat may pagyo ko. Kaya ko may pagyo. Lawi ako naman malagulang may pag Deta po, aliwala po jeep deta na po, isipan nyo, reta pong mamasahing chatresi ang pong kay.
aliwala po pero karayang pong interesado, taglus ko po king Jeep Clark para po makasali kayo karetang dekalidad, mga santing asaken na iba't po king Laos Group of Yes. Companies. At kaya pong daki ngayon ni pakilalatan niya po yung kikatamong Digital Viewer of the Day. Nino yan? Uy, siya. Oy, siya, White shot, i-JC, ne? balo mo le mo, eka makuswelo, ne? Deng mag-send kaya katamong litrato, taga-Caloocan niya. Yes, Ne? correct. Although ita mo balo nung kapampangan niya, pero makuswelo tamo, deng kaya katamong kabalen, manibat ang pakalo-Caloocan, ayal bend dakataka rin, Sir JC Ocampo, yung kikatamong Digital Viewer of the Day. No? Misa ko pong makiabi kanyan, mapili mo naman. Mag-selfie. Padala kayo pong litrato, mag-selfie kayo, kaya kayong TV kabang mag-digital test broadcast mo. 7 a.m. to 10 p.m. po yan. Aldo, padalaya po yung litrato, kaya pong official Facebook page is CLTV36. CLTV36 official. Kalupa na po ning abanggit ko nandin pag na kami po ing test broadcast, digital test broadcast in CLTV36. Aldo po yan 7 p.m. to 10 p.m. Bunin na pong sabihan. Nung maka-analog kayo, kaya po ILBN, kita pong oras sa banggit ko. Kaya po agkatanda kayong i-check kaya po ing CLTV King Digital. Lawen tamo po nung akwayang masala pong malino, ing kaya katamong isasyon. Lawen nyo pa mo po kung digital ready na yung television nyo. Munta ko po king settings, timidje po yung menu, karon kayo ating ko pong akit na option, at digital ang pong analog. Pilinan niya yung digital, pero nung analog ya mo, tala ng aliwang choice. Buri ng sabyan, digital ready, TV yun, ano po yung dapat yung gawan. Nung ating Sa kayong bayo. puta kayo sasabyan yan. Nung ating kayong digital TV box, malyaran niya po ita, TV Plus, nanla para tang box sa reta. Afford the box. For the box, pwede lang pong gamitan dito. O kaya naman po mag-subscribe kayo karing kakatamong cable providers, kaya kayong lugar, anti mo yung Air Cable Converge, ang pong Signal TV at yung tamo kayong Channel 115. At kalupa na pong abanggit ng ating malagunan din. Malyari kayong saling bayong TV at digital TV. At nung ating kopong kutang, tungkol kay kaming digital test broadcast, malyari kayong mouse, karing kaya kaming hotlines. Linto ating hotlines na din. Pero makanyan man kayong tutugi, pakiyabi may France, kaya katamang screen. Yes. O, panay ako madadaka. Ako nasa sa likod kasi panay ako madadaka pa miminum. Thank you po kang Tita Weng Laplin. Kasi very considerate ya. Balo na sabi kaming salita ang Jody Burkeni Inyarago din na kaming naman. Ika mo, ne. Alin kaya ka, Okay, po tutuging dake na po ng kikataang programa. Pota po, agisa na ne pong at simalago yung inumana. Kaya betala po reng Nino. Yung kaya katamo pong bayong koron, mi koronan, amutya ng Pilipinas, Pampanga, ay Ann Klein Castro. At syempre, pumetong muna mang Reyna. Yung Reyna na ning mutya ng Pilipinas, Pampanga, yung karala pong Provincial Director ay Miss Rowena Aguilar Laughlin. Magbalik ka po yung nanong pata. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga.
Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Magbalik po yung kayong programang nanupata. Burig kaya pa mo pong i-congratulate ti Sir BJ Mangyo po architect Sir Mangyo kayong pamuklat na po ning bayong McDonald's San Agustin. May inaugurate and bless sa po ngeni ang McDonald's San Agustin. Bukas po makabus nine para kay katamo ang kaya nung danupang kayo at bisa akong mga McDo. Taglos na ko po King McDonald's San Agustin. Diyan po kay kata. Ba, mali taglos tamo? Taglos tamo. Tara. Oh, sige. McDonald's San Agustin, taglusta mo ka rin. Siguro, din yung kikata mong i-shoutout, taglusta ka niyang ka rin. Den pong estudyante king Olfu, malapit no kanong mayari ka rin kaya lang OJT, anak ano, i-Angela Musngi, Cristel Soriano, Leslie Latoza, i-Jaira, Apeki Sabira, Ampoy Sara na po. Shoutout! At sula ka no kayang lilelele, samasan nyo, kailangan yung certificate of completion. Jenalon, inong bisita tamong yan eh? Wow! Dati ako mong atsing malaguon. Oneng tanggap ko naman yung katutuwa na daratang ingal doon. Ali ko ating atsing mas malago. Ne po, balo ko excited na kayo. Uling pisabyan tamo, hapin po yung mera patamo siya ng Pilipinas, Pampanga Coronation Night nung nuka rin. Kaya betala po, ring adwang reyna naning Mutyaning Pilipinas, Pampanga 2023. Imbayo pong mi korona na Mutyaning Pilipinas, Pampanga ay Ann Klein Castro. Ang po siyempre po, ing reyna, king gulot ning tagumpe naning Mutyaning Pilipinas, Pampanga 2023. Ing Provincial Director ay Tita Rowena Aguilar Laflin. Kaya betaya mo naman nino, Jenalo, ingami ako na Wow, sinabi kay Aan. Kaya nung makanyan, umpisan tani, Wow. karelang pa-shoutout, Tita Weng, unada na ka. I-shoutout mo na rin, ganaganang burin mo shoutout, sana ala kang kalingawan nung alito mabuglaki ka. Kalagan mo lulto kay TV o mo kayo pa-shoutout, Tita Weng, go ahead with your greetings. Siyempre, paminsan tanang mo. Hello po mga kabalen. Siyempre, Mamunandili, Maya Payaldo po. Siyempre, tuna ko na naman Kenny. Bala mo kapilan ko pa, Ken. Yan yung mag-invite kami for Mutyanang Pilipinas, Pampanga Coronation Night. Now, at tuna ko na naman yan para magpasalamat. Kaya tapong kikatamo ang kabalen na sinuporta kay Mutyanang Pilipinas, Pampanga. And siyempre, Ayel Benye po yung Mutyanang Pilipinas Coronation Night. Ketty, King Sia, TV, 36. Partner, tamo. O, yung Official neto naman, media partner. Sabi na pong atsing malago na din ating atsing mas malago. So, buro na sabihan, metong yang yeni, yakabud, ing masanting. Yakoy ta. Yakoy ta. Anong malagong chef. ito nga masan? Iyan, yakabud yan dili. Kaya bitayan naman pong yan ni An, nino rin kay hamburing i-shoutout, nino rin kay hamburing i-greet. Sana alahang akalinguan karing 1 million to 3 million mong followers ang pong supporters. Go ahead, Ann. Maya po, ugtupungan po kaya ko ngan. Buri ko lang pong i-shoutout din ngan pong kaluguran ko na Malbe Ngeni, Hayag Camp of Beauty, ken kanako pong handler and makeup artist na magpalago po kanako Ngeni. Ken karen pong kakong pamilya, mama ko, tsaka papa ko na Malbe Ngeni. Hello po kaya kayo ngan. And most especially karang ang gampong tao na sinaup ka na ako keng journey ko ngayon kening Mutyanang Pilipinas, Pampanga. Yung kaya katamo pong Mayor, Kapitan Manny Tolentino,
keng Barangay Bundagol po at kareng aliwa po pong tao na sinawop ka na ako. Bali na po kung nino ikayo. Doon na kayo po pimetong-metong. Sana kayo po magtampo. Pero thank you po. Most especially din po ka rin pong Hayag Camp of Beauty keng kako pong mentor. Ate Jopay, Q&A mentor, Russell, Ate Calvin, Ate Krishan, and Orlando. Thank you man po kaya kayo man. Oh, maali, bahal mo kasi nang ika beauty queen kalakwas na kami nga. Buta nakarakalrugong pasalamat. Pero ngayon ni Kuwa Balo, Bundagol, Mabalacat City pala yung sinambot. Kapitan Manny. Kapitan Manny kasi, husband din yung pisan ko ay Ate Cecil. Congratulations, Kapman, Talaga naman nawala rin taga Bundagol. Pero umpisan taning kwentuhan. Buri ka mo singitan Jody Burr. Kasi, magtakalaran ka, malabuya naman yung provincial director na ning MPP 2023. Iya mo naman ning ima na ning kaya katamong mutya ning Kapampangan first runner-up ay Liana Lapin. Wow, pala! And yung most, kay CLTV 36 kay, di ba? Wow, may wapin naman. Talagang beauty queen la rin kaya Beko Kenny. Tagaya kita. Banda ka rin ko, Balo. Umpisan tane po yung kikatamong kwentuhan. Kumusta kaya pa mo po Titaweng. Titaweng, kumusta po kumusta po yung mutsa ng Pilipinas sa Pampanga? Kaya rin na po ng competition tamo. Siyempre po very successful year. Actually, this is our second year. Compared last year, siyempre it's our first time last year, in-improve niya pa po. So, totality, karen po namang yung ganaganang sasabi na talagang we performed well this year. And siyempre ito maging matagumpaya po dahil po kareng dakalataw mo naman pong sinawop. Siyempre, of course, karen pong staff me, kareng sponsors, and mamaya ko pong special mention, mika first time po nga tamong social directress this year, which is last year po wala tamong social directress. Manel Bea po, hello Tita Robina Cao, iya po yung kikatamong social directress for this year. Anyang mumuna tayo nga mag-invite la. Abe tayo Miss Robina Cao, yung CEO na ning Slim Fair, one of their sponsors. Anya mo, ngayon tayo kayabe Tita Weng kayabe. So, kasanting nga daramdaman, bahalo ko. Dakal la rin tinutok, dakal la rin melbe, kanita, Tita Weng. Pero, ketang as a whole net in totality, making successful ya, makaswelo ka. Kasi, bayo ini usually in the most prestigious na ligligan legon kaya katamo is the Mutsaning Kapampangan. Pero ngeni Mutsaning Pilipinas bala mo migpakabugya. And dakal tinutok. True. Actually po talagang trending kami considering na dakal pong pageant kaya ti Pampanga. Pero ikiyo naman po siguro and thanks to CLTV 36 kasi po yung media partner tamo. Siyempre through them po talagang all throughout, mo kaya ti Pampanga. Buong mundo siguro as well because of the Facebook. Kaya po dakal mag-congratulate for the successful event. Yes. At saka siguro mismo yung Mutsaning Pilipinas Foundation, sa ul siguro, ay laman may kapunta rin aliwake ni Albende talaga ang poretang future na akalaban ng Anne. Sigurado Albende. Buri kayo sa utangan ni Anne. Kumusta ka after winning this competition? Siyempre, dakal ka amis, dakal ka sinakripisyo kaya ng competition na hindi ko gusto naman after winning the crown. Ang totoo na po nini, ali pa rin po mag-sink in ka na ako. Pero super thankful ko po and grateful na ako po yung apelidan bilang mutya ng Pilipinas, Pampanga. And balo ko po kaya sarili ko, nagawan ko pa po yung best ko para mas dakal ko pa po balo at para representa kaya pa po in Pampanga keng national stage. Okay, sige. Ako buri kong abalo. Minuna ng penganan. Kasi siyempre makadiet la rin. May crispy pata ka. May bulalo ka. May sisikaan.
Siyempre, Rugo, pagbigyan nyo na. Kaya Rico Rugo make pageant. Nano, ing mumuna mong diling tingan. Kaya rin ng coronation night, Ann. Siyempre, pumumunaya po kening Samji. Oh! Diba? Samji, nano pa, nano yung tutuki. Samji mo. O, nandakalyakan. Lalo pa po. Bon. Pero Samji po talaga. Ganang siguro side dishes. Gana siguro netin yung gule, bawang, lara, chapche, kimchi, nano para rin. Pero, All in nita. pero syempre, she deserves naman po ito, Nena. O tita, buri ko mo nga ba, kasi sabi nyo second year, pa mo ning MPP ni Kenny, kaya katamo na, bakit wari kailangan tamo pa ang ating makanini? Eba pwede nga diretso na lamon, kaya katamo kandidata king national competition. Nano kasantingan ng ating tamong franchise? Yes, that's a good question. At sing malago kasi dakal po talagang mangutang. Nung pwede kayo po bang makiabe king General Screening Manila nung ay kami makiabe king Mutya ng Pilipinas, Pampanga? Siyempre, the answer is no. Kaya nga pinpotin tamong franchise para po kening from here, itang winner tamo, iyamong solely na mag-represent king Pampanga. That's the whole purpose of the franchise. Ngayon po, ratang bisa kami po talagang makiabe. So, in suggestion ko po, mantun lang ang 5 probinsya to represent kasi pwedeng i-represent in Pampanga because our winner, iyan mo po talagang pwedeng mag-represent kay Pampanga. At saka siguro, next year, you know, given the chance. Idagdagan kami itong banwaking edad mo. O nang po ma-overage siya. Makantaya mo. Pero kung kaya katamang pa magbalik, taglus-taglusaya po yung pamitalamitam, nano yung tutuking plano king MPP. Ang poburi ko nga balo, kumusta yung experience ng Ann? Ketang competition. Nano, may karugan niya ba talaga? Anyang at sune ka rin rarampay. Yan po yung kaya kami pisabyan. Kaya mong pa magbalik na puning. Nano pata! Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Magbalik po kayong programang Nano Patas. Do pong Karakaldem pa shoutout. Oray ni po, umpisan kayo po kang Sir Rafi Dimaon. Hello po kabaleng, kang Nancy Escoto Castro. Happy watching na Christine Rien Baris. Congratulations to our newly crowned Mutya ng Pilipinas, Pampanga 2023. Hi, Madam Weng Laughlin, anang Evelyn Daes, ne, Ihohit Daes. Hi, Madam Rowena Aguilar Weng Laughlin, Itan Ramos Lucas, ita,
sinabi na, siyempre, inututos na pasibayan kaya katamang bisita, i-Anne, and sabi na, yung last crown kano, King Mutsaning Pilipinas, where in Pampanga, yung Medinan, is Miss Camille Guevara Aquino from Paracanepang, 2012. Arok? Pila na kang banuan ng 2012? Minus 11 years of your age today. Oh, nung 22 ka, 11. 11 ka pa, Kantong. My goodness, ne? Kaya ba't sabi na pong Aling Tesico, bilang kapatid mi, Ma'am Rowena Aguilar Laflin, bilang may bilya pa si Director ng Musabi. Wala ito nito hanggang Andri. Ang maganda po kita naman. Maragol ng South, Mr. Karakabana, Mangyo, Adakal pong sponsors. Kayo pa, salamat kami kay Maragol ng Tiwala, king kapatid. Very successful. Siyempre, proud la po, ne? Siyempre, baliyo po, malagad la po kasi rin mididinan pami katagon makanyan. And siyempre, they took the opportunity na talagang pasantingan actually, bala mo mangin niya kanyang standard dyan. Uling minunaya. Tapos standard, alikuan mo, tita. At ikay, kumari ng ma'am, tita Weng ini, Lorena Quiros, congratulations, Maring Weng. Pero, itang handler ng kay, nakano, mig-send yung emoticon sa kay ni heart, kabata, nakano, geng nak. Bakit ito kintutuman? Kaya ko ito dyan ng geng ngayon na geng. Nana kayong geng ngayon, Ay, ba't sabi ng pasubay yung Aling Tesico, congrats to serving niya. Ingmot siya ng Pilipinas Pampanga 2023. Well deserved. Watching from Madabdab, Yapoy Dance, Hayag. O yan, Taglos tama po ing kaya katamong pamipagkwentuhan. And, makanano kasakit ing maging preparation mo. And siyempre, di ba, kay ba't megbunga in kayang preparation, marakal sakripisyo. I don't know nung ating kang amis, family activities, school activities, pero kumusta yung preparation, and then, mig-succeed ka pa king pamanikwaking corona. Yung totoo na po nini, yung pamakyabe po kasi ka rin pageant, aliya mo po pwedeng makyabe ka mo po kabod. Kailangan apapakit mo ka rin tao na agyo mo talagang i-representa in municipality mo and most especially in probinsya mo which is the Pampanga. In pong preparation, sabi ko po na ali po talaga easy kasi you have to be physically, emotionally, and mentally capable para i-represent yung sarili mo na mas confident pa, mas dakal ka patiwala kang sarili mo. Tsaka, ito pong time na pa mag-prepare, actually, mi sabiya po kayong midterm examination kaya, sabi ko po na may kasakit ko. But at the same time, proud ko po kay sarili ko kasi I was able to handle my time. Maging disiplinado ko po kayong time ko, prioritize ko po rin ang dapat nagawan. At magpasalamat ko po kasi kayong Mutya ng Pilipinas, Pampanga, super understanding la po kayong schedule da rin candidates. Lagi la pong considerate ka rin gagawan da po rin candidates ka rin, schedule da po ka rin personal life and at the same time kayong school life po. Okay. Tita Weng, the next question kaya kanimi. Siyempre, dakal la rin may kiyabe, kayo may kasakit naman, king pamang screen karela, dakal biyasa, dakal malago, kumusta yung screening? Nanukuwari tang sinetong standard o pantunan nyo? Actually po, siyempre, one of the hardest things niya talaga ito. Itang mamili ka. Kiyan pa mong screening, siyempre, tintapong tutok yung standards. Pero halos po kasi may pa-screen, mostly estudyante lang. Okay. Kaya dakal po talaga bisang makyabe, pero potang sabihan mo na ratang schedule and all, kantala medyo magkasakit. Kaya I admire po talaga rin yung makyabe tamo, like what Ann said. Talaga po, kaya kami king organization, pinili mi talagang during weekend la po rin activities. Siyempre kayong pamamili, o ito medyo masakit ya, pero pwera kayong malago. Ang popang biyasa, siyempre pumanaig mo rin tang ating puso na dapat talagang consider na ay represent ni Pampanga kayong nationals. So, and I think we did that. Okay. Commitment na yan, Wow. tita. Okay. And kumusta yung relationship mo, karetang co-candidates mo after winning? Kasi
Siyempre, competition niya pamuran niya Yes. Pero after the competition, kumusta yung camaraderie rin kay kang co-queens, ne? Co-queens na yung Austa Carrera. Idagdag kayo mo, Kasi Jody they Bird. deserved it eh. Kasi balo ko if I'm not mistaken, first runner-up mo, cracker, ka-batch me, ka-klase. Oh, kalaguraan niya pa, ne? Yes. Ito pong first runner-up, kalaguran ka, Malbea pong Henny. Hello. Actually po, never mi pong aramdaman na competition niya po yung Mutya ng Pilipinas, Pampanga, together with the other candidates. Kasi every time na mag-rehearsal kami, super enjoy kami lagi at alim mo talaga feel na atin hihiwalay kasi lagi kami pong mag-TikTok, yan, lagi kami pong pagkwentuhan. And after na po nitang pageant, akit mo pa rin po kasi na buri da po namikit-ikit kami pa rin. And ito po yung peka-importante keng pageant naman po. Ito pong sisterhood na mabubuo ka rin candidate. Yes. Aga na kako. Uling may kaluguran kayo. Please sabihan nyo ba na magkiabe kayo? O may surprised kayo? Surprise! I'm here! Ewan ko yung nagkatan. May sarang kaluguran. At suka kayo nito, ewan ko yung nagkatan. Wala mo ikaw malago. Ako rin na siguro. So, Alina Balong An pala na may kiabe and then the rest is history. Tita Weng, balo mo, kulang yung oras pero ikutan ko ni ini. Tita Weng, naning tutuki yung plano kanyan. Pagsadyan nyo niya po ba yung national competition? And what's the next step for MPP ken tutuking banwa? Karano naman Opo, yata. alis net, kaya po, net. unahan niya po Pero, itang makanan ikatapang preparation. ng makanan na- preparation Wow. kasi i-prepare tayo po yan. And luckily naman, nag-announce siya po, hi Tita Cory, our National Director. I hope you're watching. Nag-announce siya po na King May Pamo in Ay, national sana competition which was scheduled dapat December 10. So, dakalya timing kaya katama mo Mga pa kanya pang dakala samgyupsal. dakalya tayo mag-diet. And all. So, we're lucky at least dakalya po tayong king preparation. Kaya po mag-adjust kami kanyan kasi usually po mga April, mag-prepare na kami for the, for the year's competition. Neng mag-adjust po siguro kanya kasi later yung national pageant tamo. So, as early as now po, siyempre manawagan na ako, Neret, ang bisa, ang makiabe for next year. So, you have all the time, siyempre. You can just check on our page. Palagi kami po kanyang mag-post about next year's competition. Tita, naanula mo rin ang assistance biyayo kanyan kay katamong Mutya ng Pilipinas candidate. At ikaw yung training or what? Makanano yung support ang ibiyan ng management ng MPP? Siyempre po yung Mutya ng Pilipinas Pampanga, Chuya for Ane, we will prepare her for the national competition. Actually, kaya minyambo yay, Achuna kaya. So, ditak na mo talagang ipush tayo pang bagya para mag-ready yung national competition. Pero ready na I think. Di na niya po kantang handler or... Actually po, choice nung ikip na lareng team na. Or manyad lang? Pero nung manyadyang assistant, kaya kami siyempre po, dinan miya. Pero I just asked her a while ago, sabi na, ikip na lang po kano rin kayang team, right? Wow, And siyempre, so siyempre, nung neko rin niya po talagang ma-feel at ease siya. Ito yung gawan tamo para kayo. Okay. And, pang Miss Universe question yun. Kasi siyempre, maragulyang responsibilidad ini. Yes. Pampanga, tatalnan min kaya katamong probinsya. Makanano mo kaya pagsadyan ini, makanano mo palto inggelingan leguan, ang poing kabyasana ning kabaynan Kapampangan, King Mutya ng Pilipinas Nationals. Candidate number 1, Miss Antline Castro. Siyempre po maniwala ako na kapag dakal kabalo kay Meto nga bagay, mas dakal ka rin asher ka rin aliwang tao. Dahil ka rin, mas buri ko pong mag-focus kayong sarili ko na kayong pamag-aral ko. Bang kanita, balo ko pa yung kakatamong Kapampangan, kultura, tsaka tradisyon tamo para promote ka rin po yung kakatamong probinsyang Pampanga para abalo da po na yung kakatamong kultura at tradisyon yung tune magsilbing identity tamong Kapampangan. O, di ba? Alayo mo king lagu-lagu nune.
as a whole, pakilalanan niya po mismo Ninoreng Kapampangan ang po nanuya ing Pampanga. Oo nga. Bayo tang mayari dyan, di ba? Buri kayo mga ako tang kang tita kasi ikaw yung producer na ning kaya katamo representative na kaya national competition. Anyang yang manyambot. How did you feel? Talaga bang mumuna pa mo, ikit mo na, tinakang ikit a factor kang Ann Klein na pwede talagang mag-represent for our province? Actually, honestly, then pong 16 candidates tamo, nung lawen mo la talaga, mga galing langan po, mga lagu at biyasa. Siyempre, it's a competition Talagang, ating ka talagang apili na nung ninong pwede mag-represent king national. Pero we have set of judges po kasi, di ba? Kami po, ako mag-judge. Purposely, ako bisang maging bias. Kung minsan, siyempre maging bias ka niya. Pero ako po mag-judge. So, I chose 12 judges. Ila po talaga ring pinili kareng kikatamong first three. And just to mind you po, mabalakat lang ang ring may pili. Talaga? Imagine yun may back-to-back tamo kasi last year is also a mabalakat winner. May back-to-back tamo. May Banyayo Wapen. And ring first three winners ta po mabalakat lari. Wow. Pero, Jody Barua, kwento kaya mo kasi, sinabi na ni Metong Tamo ka rin judges tamo JM. Kwata ka nung hausan dala mo siya number 1, 2, 3, 4. Alila Town. So, they did not know na Taga Mabalakat lang. Okay. By the number lang. Okay. Bali po, buri pangitaglos. Malambat pa sana pero kulong na po yung oras. Again, Ma'am Meng, dakal pong salamat. Again, congratulations, Ann Klein. We are looking forward for Mutsaning Pilipinas Nationals. We're praying for you, Ann, and siyempre, Tita Weng. Balik kami Kenny, Bayo ya po lumaban national. Siyempre, promote tayo po. Promote tayo po yung pamaglaban na kayong national yung kaya katamang mutyak. yes. Okay. So, buri ko po magkanta. Eko po, mama ko, magbalik ka po yung kaya programang Nanupata! Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home.
Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Magbalik po kayong programang Nano Patay. Ang partner ko na po pasibayo, ing piyaka masanting, piyaka malago. King tamang Paano mo, programa. makarina yung mga sabihin, buri ko nalapin palakwan talaga. Batay ako nandiling malago eh. Pero syempre, worth it naman po itang Aywan akayabe naman. tala. At akita mo talaga from the newly crowned Mutya, ing provincial directress, Malagula, uling. Malagula rin at Kapampangan. Basa tanaw po ngeni rin kaya kayong pwede lang komentong king kikatamong question of the week. Bernes ngeni. Maka na yung diskarte daling taong mapanutang. Sabi na pong Ronald Santos, makasabi na nung pwede lang mag-shot. Kay bat kapag gusto makainom na la, mama ko lang tunggal-tunggal at imitagan niyang makisabing king aliwang aldo na lang mamamayad ang gaking alinalabita sang pakit o magparamdaman. Karakalaw. Kamasok ne, soy, ikat na kaparugong mag-shot ne. Ilin nyo si manapal lapa kano uling makapag-renew lalin. Manapal. Nano ito? Tapala ne pa, buri na sabihan, nung ating yung utang ka 5,000 kang lending, andamane kaya ka, mamayad dyan, puta ay mag-renew yun. Amang antay ta. Ako, di ba, balo ko? Halata kang mapanutang. Magpautang. Magpautang. O, tutuki. EJ Linis. Eya mapanutang, mamudol niya pa. At sakaya makisalikutan. No, kone, mamahid na kayo. Idon P. Pulubi, saktuya pa mo lagyo. Pulubi. Magmaisla pa. Ano mo kaganakan? Makanyan talaga, style yan. Kanya-kanyang strategy. Ako naman karetang kilala ko rugo, ne, makisabi la, ating masakit. Ay, Roxanne, hindi pa pala. Ayan. Alala ka nung panali panulo. Speaking of kay masakit, pero panay lang present kay Kwaho. Ing sakit, dinugas na ka, balikan na ka pa para utangan. Kung balo, berla, kukwang ka pala pa. Tapos si kapal nun to, Marok, based on my experience. Kanya-kanyang diskarte talaga, ne? Ating masakit, ating due date, ne? Ating pigasusan na importante, pero dapat po mabiyasa tang mamayad ka rin kikatang piyutanga. Bata mong makaulit. Yan. Bahay tayong pumayari, gambulan tayo pa. Kaya katamong amanong si Swan. Dagdagan tala rin amano, ake kayong gagamitan. Yung kaya katamong Kapampangan word of the day, lawentane. Gulyak, yell, in English, sigaw. Kaya katamong ko sa daramdam tama In Tagalog, pero nano yung kulait. Why, Oksan.
Kulay tanme. kulay tanme. Pero madalas tamo gagamitan, gulisa ka tamo. Wow. Pero gulyak pala, metong nga naman kapam. O yan po O at lukang word simdam yan na kukulayit, gulyak, ampo pang gulisak. Yan, gamitan nyo po sana rin lakwas aldoldo nung imayo. Kagising na pa mo, mangulyone, tuknangan mo pa, gulyak. Kuwata kalupa ng atsing malago, may lako ka, bosses. Oh, Jody Bar. Mayari na naman po yung kikatamong programa ngayon nga doon na po ng Biyernes. Ako po yung Jody Dison Mercado. Abayan nyo kaya mong pasibayo, kaya pong tutukita mong episode. Ako po yung kaya kayong atsing malago dyan na lumbang parungaw. At ikami po yung kaya kayong talasuyong ating pusong Makabalen. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga,